Yan. Ay, hanggang pong Sabado. Hanggang Sabado po. Tamay ito mo. Uwa. Tamay ito mo, bless the Lord. Libreng mo ito. Bless the Lord. Bilas na ka Lord. Bago mo na ito. So, again, mga subscribers, so this is the proper therapy. Ano pa lang kaya? Harrison Castro. Si stroke patients, Harrison Castro. So, this is our first vlog. So, yung last po is just only bless po Lord sa kanila po yun. So, matanong kita, ano pa lang kayo? Luminada. Ate Luming. Ate Luming, ano nickname mo? Bong? Kala ko ito yung nickname mo. So, Sister Luming, sila po ay mga Christian. So, this is the praise God. Kasi siyempre, yung answered prayer ni Ate Luming para sa kanya kay Kuya Bong na may sakit na stroke. Ilang buwan siya na-stroke? Kailan po siya na-stroke? March. So, March ka na-stroke? March, 19. April, May, June, July, August. 6 months na po. So, tapos na nakakalakad ka na po. So, yung therapy niya hindi tuloy-tuloy. Every itapin. Bakit hindi pa siya okay sa 6 months? Ang stroke po kasi dapat 6 months. May nangyari, nakakalakad ka na dapat kahit na yung kamay. Dapat nakakalakad ka 6 months. So, another 6 months ulit. So, pag ginawa ni Lord dyan 3 months, praise God. Kasi gusto ko kuya sa Pasko nito, tulungan mo ako yung programa ko halimbawa, yung pagagawa ko siya pag wala ako bukas, gagawin mo. So, ang tawag doon, self-therapy, na tinutulungan mo ang sarili mo. Kasi kung aasahan mo lang ako, kawawa yung budget mo. So, dapat, pag wala ako, yung gagawin mo every morning, gawin mo. Gawin mo yun. Kahit hindi ka na mag-oobal, gawin mo lang, punta ka sa labas dyan, magpapaaraw ka lang dyan sa labas. Okay? Yun ang gagawin mo yan. Sundin mo ako kuya para pag sinunod mo po ako, mabilis ka po makaka-recover sa tulong at awa ng Diyos. Ang tawag po dyan is tulungan tayo. Parang basketball yan. Teamwork. Di ba? Kasi hanggang magpagaling ko po, hanggang magpalakad ko marakal, pero nung matamad ka, alam mo rin kwenta. Lumamang kang bawal na eh. Tapos ka na pa-stress. Okay? Siguro. So ito po yung tinatawag talaga na biyaya ng Panginoon Diyos. Okay? Mag-verse ka muna sister. Anong verse mo? John 3. Sige, banata mo ulit. For God so loved the world that He gave His forgotten only child Forgotten Son. Forgotten Son. And those who believe. Those who believe in Him should not perish but have everlasting life. Ayan. So kailangan pag pumunta ako, bagong verse mo ha. May Bible ba kayo? May Bible kayo? Sunod po Bible tayo. Kasi importante po yung ang sakit ni Kuya ay pagpitik sa ating mga gawain na sobra. Ito po yung tinatawag na pagpapaalala na meron tayong Diyos na buhay na siya pong nakakaalam ng tunay na natin. So pamagitan niyo po, kung gumaling ka po, maiyakay yung mga anak niyo dahil itong nangyari po ngayon ay pinadalan kayo ng servant of God. Ako po ay servant lang. Hindi po ako magaling. Ang Diyos ang magaling. Amen. Lahat po ng pinag-aralan ko, pinagsikapan ko sa biyaya ng Panginoon dyan para makatulong po sa mga stop cases natin. Ayan. So, verse ngayon, sabi nga ako mas kuya. So, verse ngayon, makatayo ka ba? Makatayo ka? Huwag ka tumayo, kasi stroke eh. So, verse natin ngayon, for this therapy kay Kuya Bong Castro, yung Mark 11:22, ang sinasabi rito ay sinabi ni Jesus na magkaroon ka ng pananampalataya. Magkaroon ka ng pananampalataya, Kuya Bong. Nagagaling ka. Gagaling ako. Amen. Gagaling ka. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So, yun po yung confirmation natin. Gagaling ka. Kaya nga sinabi sa Marcos 11:24, ano man ang hilingin mo sa Ama, maniwala ka. Matatanggap mo ito. Amen? Ayan. So, kaya tayo. Kontakin ng Diyos Ama. Salamat po sa pangunawa po ng mga anak nila, Ate Luming at Sister Bong, sa kanilang mga anak na napayagan po si Modero Mangkipinto na humawak po ng therapy kay Kuya Bong, Lord God. Salamat po with your conviction, Panginoon, sa kanilang puso. Nawa, Lord God, basa mo po ang mga kamay ko, bukod po sa pinag-aralan ko, sa mga taktik ko, nagpagaling na maraming stroke, ay gagamitin ko po kay Kuya Bong upang siya agarang gumaling, Panginoon, bago siya mag-perfect. Gusto nakakalakad siya, Panginoon. Wish ko, Lord God, o dakilang Diyos Ama, sa ito ang lahat, sa kapangyarihan mo, sa ibasbas, sa iyong kalooban, na siya gagaling at maglalakad sa anong birthday sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Nakita mo ko na. Dito ang birthday mo.
O, di ba? Una siyempre mag-alcohol tayo. Bakit nag-alcohol tayo? Kasi po, yung mga bacteria natin pinagdaanan, ayan. Ayan po, yan ako ba yan? Para pag-ipo ko sa'yo. Mga safety ka. So habang nagbablog kami, naglalakad kami yung video, gagawin mo. Yung sasabihin mo sa amin. So ang gawin natin muna ngayon kuya is, upo tayo. Okay? Hawakan mo ito. Lularo tayo ulit. So, nakasampukan nung nakaraan, 12 tayo ngayon. Kasi kuya, diretso mo kunin mo. Isa. Tulak mo. Doon pa kaya, ako muna, babarit siya. Dito ka te. Sa kabila ka te. So, diretso mo lang. Bumapa ka. Bumapa ka. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Ito ka te. Wala ka sa camera eh. Ikaw ang asawa eh. 6. 7. 8. Panonoodin mo yan ha. Panonoodin mo yan mamaya. Para makita mo yung mapagagawa natin. Kasi gagayahin mo ha. 8, 9, 10, 20 kaya? 11. Guys, 20 na kami. 20 kaya. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Hinga malalim. Inhale, exhale. Okay. Patas po tayo. Patas ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold, relax. Inhale, exhale. Napagod ka. Hinga malalim. Huminga ka. Sabihin mo, thank you Lord. Thank you, Lord. Yan. Nice na. So guys, ito po yung paikot para ma-check natin yung kanyang ball and socket para lumuwag ito pag gumagalaw yung kamay niya. So, 1, papunta kaya yan, 2, 3, 4, hindi mo ginagawa to no? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold, relax, position. Hinga malalim kuya. Yan, ang tawag dyan is upper limb exercises. Yan, bago ka masahin, bago ka palakarin. Okay? Papunta mo sa akin ha. 1, tanda na po, 2, butulog pa. 3, 4, 5, 6, 7, and 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Relax. Inhale, exhale. Nasaan ang stroke mo? Ito? Ito? Itong stroke? Okay? Iba ang ano nila ito ha? Hawak ka dyan kuya ha? Huwag mo kukontrahin. Relax ka lang. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So ano po talaga tiyagaan? Parang element, parang pag-aaral. Dadaan po tayo sa kindergarten. So ito po yung kindergarten. Kaya pa nag-high school ko na, graduate ka na. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Inhale, exhale. Pagod ka na ba? Taas to ha. Marami mo tayong exercise sabi ko sa'yo kasi hindi mo ginagawa. Turuan kita. 2, 3, 4, 5, 6. Yan, sa lahat po ng mga nanonood sa amin ni Kuya Bong Castro sa District 1, pwede pong gayahin ito kung malayo kayo at wala kayong pang-therapy talaga. Na talagang walang-wala po kayo, panoorin niyo po ito, makakuha kayo ng idea sa amin. Kaya ako biniblog ko to share my knowledge na yung mga stroke patients dyan na hindi lang uupo kakain. Dapat may ginagawa. Kuya? Kasi po ang stroke, gusto ng stroke, kain tulog lang. Ayun, Ito po yan. Ito po yan kuya. Pinapatay mo na yung mga system mo. So pag ganun po, maninigas yung mga muscle mo, gaganon po yung kamay natin, gaganon yung mga paano natin, so maninigas. Tendency doon, killing me softly. Kasi nga, gusto ng stroke, kain tulog. Patay tayo kuya. So we encourage all of that. So mga subscribers ko, o nga pala, shoutout pala kay Apo Belencita sa may kandate, yung ating napalakad from June to September. Siya po ngayon ay fully recovered na.
sa kanyang pamilya, sa accommodation, pag pupunta po ako dyan, maraming salamat po sa inyo. At yung pinsan niya po si Jun Ibarra, yung bago niya pong binigay sa akin na pasyente, ayan yung kanyang anak kagabi, Christian din po. So praise God, pinagpray ako, pinagpray yung si Jun Ibarra. Ay, tiko yun. Iba po. Kaya Gibara po, Gibara po ito. Ibarra po siya. Taga-kadating lang po dito. May pasmaya po. May pasmaya po. Wow. Kaya katapas mo. Ayan. Ano po? Siyempre sa mga kupang, sa mga salak lang dyan sa kupang. Ayan. Mamaya punta sa mga Mabalacat, mga Gomez dyan. Marami tayo. No? So, sa Natchawen, si Luquias, yung ating napagaling din dyan. So, 2022, napalak po natin. Sa naka-wheelchair lang po siya, nakasulubong parang kayo. Tapos po, mga 4 months, naka-recover na rin po si Kuya Usti, Luquias, dyan sa may Gatchawen, Purok 2. Ayan. Dito naman tayo kay Pineda, kay Jerwin, sa may Lakmit. Ayan, Purok 5 Lakmit. Jerwin, mamaya. Diyan tayo mamaya. Sasabay natin. Hindi ka na klase kuya, 5 kayo eh. Ay, inuuna kita eh. Kasi pag ganun po ako, from Pandakaki to Mabalacat, upang tapos Kandating, tapos Lakmit. So, nakaschedule po sila. Kaya, okay? So, ngayon, ito yung twisting. Kasi matigas to eh. So, ito yung twist natin. Yung mamang hilutin ka lang. Ito po talaga therapy. Yan. So, tsaga-tsaga po tayo, ha? Tapos, kailangan makasikwenta ka. Susunod, kasi nga, 3 beses ka lang, aagarin natin yung tayo mo hanggang ma-reach mo yung 200. Siguro mo sa 200, naglalakad ka na, ha? Malamang mag-gym tamo, liwari. Liwari, pati mag-gym. Kaya datakal. Yan, ano po. Pwede mo na po naman yan. Kaya naman yan. Maganda naman po yung ano mo, kuya. Sumid naman. Yan. Castro, doon si Benjamin, kamag-anak mo yata. So, shoutout sa inyo, Castro, yan. Pinalabig Castro sa inyo, shoutout. Siyempre sa aking mga nakisin nyo lahat, shoutout. Yan. At sa aking mga kapatid at sa inyong pamilya, shoutout. Sa Pedro Dos Magal. So, sa lahat ng mga pastor, kay Pastora May, sa may Arenas, shoutout. At kay Pastora Tess, mga kaibigan natin dyan. Kasi si Pastora, yung asawa niya, napagaling ko rin po. O, dyan sa may San Nicolas, Aray, Pampanga. Siya po ang unang-unang napalakad ko yung asawa ni Pastora Tess from pandemya pa. Yan, pandemya pa, napalakad ni Mang Kete. Hindi pa usok si vlog nun eh. Oo, ganun-ganun ba yun? Tapos nakapag-drive na po ngayon. Problema ngayon yung kidney niya. Nakakalimutan control, so nagdadialysis po siya. Kaya na mahirap. Pagka gumaling ka kuya, ingat sa pagkain. Kung magaling ka, nakakainin mo lahat. Tayo pinatandaan na ha. Bawal ang arak ha. Ay, may... Ayan, bibili. Mas ganyan mo. Sa kanito na, may... Makuryente ka ngayon eh. Kasi, so yung kuryente mo, pala-palagi na kasi ilang beses. So yung kuryente mo ngayon, pala-palagi. Nakakiraan ito kuryente mo, tanong ko lang eh. Ayan. Okay. Diba? So bakit pag-ulit? Kasi nga, kailangan pag-ulit para gumalaw-galaw natin ang mga naninigas mo mga muscle. Ang tawag dyan, spasm. Nanigas kasi nga, due to stroke, spasm yan. Matutudya. Okay, so ngayon, ready max mo, di ba? So position ka. Kaya ba tayo? Doon ka na eh. Kaya nga pinapa. So napagod. So guys, tapos na po tayo sa kanyang. So sa lahat ng mga Castro, anong apelido mo? Roas. Roas, ito bigatin to. So, sa lahat ng mga Roas, kay Apong Luming, kay Tita Luming, Sister Luming, sa kanyang pamilya, shoutout. Siyempre kay nanay. Si nanay ay 90. Anong pang nanay mo? Rosita. Ayan, si Rosita Roas. Si Nanay Rosita Roas po ay 97 years old. Nay, halika nga ito, Nay. Halika ito. Kaya pakit ka. Kaya ka po. Makala ka dyan pa? Ba? Kaya po. Pakit ka po kay... Ay, package. Kaya po na. Ayan. So, ito po si Nanay Rosita. Ha? Rosita ka ba? Castro. Siya po ay 97 years old. Guys, ha? Tandaan nyo. 97. Anong kinakain mo, Nay? Ha? Makain ka ng baboy, hindi naman.
Pakinin ka rin. Nanong ka mo? Ano eh? Nanong mo ka mo? Mamang kababe. Gulay mo na eh. Mas kinanong mo ganyan. Kaya kang bisyo. Kaya ka manigarilyo. Ali naman. Ayan. Papunta na ako. Praise God. Tandaan nyo guys, ang sikreto ni nanay. Kay Yan. anak na yan. Ayan. Siya po ay Christian. Christian ka nay? Very good. Siya po ay Christian. Siya po ay 97 years old. Ayan. Si Nanay Rosita. Panataba ko. Mabuhay ka na ha. Thank you. Kaway ka na. Kaway ka. Ayan o. Ayan sa pants na. Nasa TV ka na. Ayan o. Ayan o. Okay yan. Sige po nay. Balik ka na nay. Sige. Ingat po kayo ha. Tipo, 70 ba? Abot din tayo edad niya, 7, 9, 7 na. So, ang ating programa ng kuya, 50 or 60, 20-20. Sige, tayo ka. Tayo ka. Yan, 1. Hindi, yung paa mo, diretso yung paa mo. Yan. Upo ka, upo. Upo ka, upo. So, 1. Okay. 2. Okay. 3. 4. Yan. 5. Ito po ay magpatibay ng lower limb and upper limb. In preparation sa inyong walking. 6. 7, 8, 9, 10, okay, 11, 12, 13, 14, relax ka lang muna, relax, okay? Mamanapan. Sige. Sige ba na? Saway, huli. Medyo malam, wala ako kitang video tamo eh. Malam mo, may kaya kami. Dapat yan mawawala ko. Sige. Okay, 80. We go. Yan. Okay. Okay. 19. 20 diretso. In exhale. Tayo muna, tayo. Tayo muna. Yan sir, mais na Mag-stawa ka na. Katas mo pala? 7. Relax ka pa na. Katas mo pala, boy. 5-7. Yung video ko, susunod na rin katas mo. Yan. 5-7 yan. So ganyan guys, inayos ko yung video, napakatas yun. 5'8 po to, 5'8. 5'8 po siya, 5'8. 5'6 na pa ko eh, 7 ako. So 5'8 po siya. So ayan guys, nakaka-20 na kami. This is our first set. So, recommended ko 3 sets. Sige kuya, upo. Tingnan ka muna ng konti, gano'n ka pang 2 sets. So gagawa tayo ng 60. Okay, susunod 80. And then sa Sabado, 100. Para mabilis, ba? Ano bagal-bagal? Sayang ang panahon, sayang ang bayad. Mabilis, para baga ang bayad, sulit. So guys, ito po yung second set namin. Prepare ka kuya, inelek sa'yo. Gamitin mo itong mga lower limb mo or hita mo yung muscle mo. Ready? Tumayo ka. Tayo ka kasi. Samasa may bitis mo ba? Yan. Gamitan mo yung bitis mo. Gamitan mo yun. Yan. Sige, tulong ka. Tulong na. Ayan. 1, sige. 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold! Relax, diretso. Hinga ka. Yan. Mapagod ka na ba, sir? So nakaka-40 na po si Kuya Bong. Ayan. So siguro nanibago ito. Huwag kang kuba. Ayan. Diretso mo katawan mo. Straight body ka. Para kasundalo kailangan dyan. Yan. Ang kailangan natin dyan. So relax ka na. Napapagod ka na? Are you okay, sir? Sabihin mo, I'm okay. I'm okay. Pag sinabi kong are you okay, sagot mo, I'm okay. Are you okay, sir? I'm okay. Okay, very good. Ayan. Sabihin mo, thank you, Lord. Thank you, Sabihin mo, Lord. thank you, Lord. Hello. Yan. Mapasalamat tayo lagi sa mga Diyos mga ginagawa natin. So, upo ka dandan. Dandan kong upo. Dandan. Yan. Okay. Ayos ka lang. Gusto mo tubig? And Sige. So, last set tayo guys. Naka-40 na si Kuya. This is our last set. Wait, tandaan nyo ito. Priority mo lang dito. 60. Natin ngayon sa Webes, 80. Sabado, 100. So, patas ang patas to. Ewan ko kung di ka lumakan yan, ha? Kaya ka speed recovery program to guys. Mabilisan to. Okay. Ready ka na, Kuya?
Are you ready? Sabi mo, I'm ready. I am ready. Okay? Do it. Move. Sige. Tayo. 1, 2, 3. Push. 1. Sige. Matayo mo Tayo ka. Oo. O, yan. Sige. Po. Nakalali. Tigdo ka. Okay po. Tigdo ka. Mabilang ka naman. Ilan na ba yun? 3. Ha? O, mabilang ka. 3. 3, O. Nakalali. O. 4. 4, Okay. 5, Ayan. 6. Okay. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 13, 14. Last 6. 15. Last 5. 16. 17. Ayan guys. Hindi na si kuya. 18. Yan. Okay, push mo. 19. Good. Last one. 20. Relax, relax. Relax ka ba? Relax ka ba? Kayo, relax. So guys, unbelievable. Thankful tayo kay Lord kasi nagawa ni Kuya Bong yung upo tayo. 60 counts, 3 sets. So, this, huwag mo na upo. Magpapalimulan pa tayo sa vlog natin. Yan, pagsabi ko po. Kaya ka tayo pinababa, hindi mabigla, okay? Okay. So, mamaya may lalakad kami ng konti para mag-exercise yung kanyang ligament sa paa in walking therapy naman tayo. So, tapos naman tayo sa upper exercise, lower limb exercise, and then we proceed to walking, after walking, massage therapy, after massage therapy, siyempre si kuryente. Okay? Gagaling ka ba nun, hindi? Gagaling. Okay, siyempre, sama-sama na yun. Siyempre, unang Lord. Unang-una po ang Lord, pangalawa, pamilya, doktor, apat, si Ma'am Kepwe. Siyempre, pang-apat lang ako, huli-huli ako eh. Ako yung doer eh. So, this is a combination of reflexology, massage therapy, ayan, kasama na ang physical therapy rito, kasama na rito yung massage therapy. We combine it for speedy recovery program. Marami na pong gumaling sa program na ito. Panoorin yung vlog ko para maniwala po kayo. Scroll down lang po kayo at makikita nyo po roon. May videos, 800 plus po yung video natin. So, pagtsagaan yung scroll down to check yung mga napagaling natin ang speedy recovery program. Ayan. So, kuya, po na. We proceed to walking. Kaya pa ba? Kaya pa? Audio Lakad? ba? Kaya ka, Melilio? Adiyo. Malilio na ka? Adiyo. Mali ka? Umuli na, pwede malilio ka kanya. Ay, joke. Ito, kanya may darne po, darne pa, sinalakad ka man yun. Kanya may muna. Wow. Kanya may. Oh, tala mo na yan. Bakit mo kami. Tara kuya, lakad tayo. So, paglalakad mo, hindi mo siya basta lakad. So, sige. Sige lang, dada. Yan. Oh, huwag mo madali. Dada tayo lakad. Dada. Yan, sige. Sige. Yan. Sige. Very good. Sige. Sige na namin gawin. Dada lang ha. Sige. Bitawag kita ha. So guys, Tawag kita, ha? naglalakad na po Sige, sila. sige. Bitawag kita. Yan. Mali lakad mo. Nag-pace ka. Okay. May bitis mo. May bilis mo. Kita kay Lolteng. Kita kay Lolteng. Yung mga nita. Yan. Yan, okay yan. Yan. Ito camera kita. Ready yan. So, kuya, lumakad na dandan. Tapos, dali. You guys, ito po yung walking therapy natin. So, kuya, lakad ka. Ito ang magkukontrol na. May bitis mo. Lakad mo na ito. Yan, sige, lakad. Okay. May bitis. Lakad. Yan, good. Kapan rapat? Lakad mo. Okay, good. Sige. Good. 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 Ganda mo yun. Dito ka dito. Sige ka. Kanya na. Up. Hindi, dahil cuma. Ayos ko yan? Plat mo kaya bilis. Plat mo. Ay, dahil cuma. Tama ka bilis. Dahil cuma. Dahil cuma. Hindi ko na tayo ng kaya. Naman na, pala. Okay, ngayon, diretso ka. Mas ka pa na. Plat mo. Plat mo. May bitis. Straight body ko dyan. Bilis mo. Are you ready, sir? Sige. Yes Go ka. po. Sige, go. Sige, lakad ka. Sige, lakad ka. Bakad ka. Lakad ka. Good. So guys, hindi mo tayo galaw. Thank you, Lord. Nakakalakad ka na, Brad. Ha? Palalakasin lang kita, dada mo. May birthday ka, di ba? Kabar? O yan, sige, lakad na.
Yan, naglalakad ka na. Very good. Eh, no? Naglalakad ka na. Oh. Oh, naglalakad. Kita, bakit mamag sila? Kasi malakas mo. Ito malakas? Ito malakas? Sige, lapit mo. Iplat mo yung pag mo. Yan. Yan. May bitis. Lapit siya mo. Magaling na niya. Okay. Pat pa, sige pa, pat pa. Yan. Okay. Oh. Okay. Ready ka na? Pag nalakad ka, flat yung paa mo ha, flat mo. O sige, na. Dito rin. Tama na lakad ko yan, Kuya Bong. Sige, lakad Kuya Bong. Lakad. Yan, very good. Okay. Okay. Lalakad ka ba? Nababari mo. Oh, na. May lalakad. Lalakad yan, Lia. Lalakad yun. Lalakad ako. Thank you, Jesus. Oh, sige lakad ka. Lalakad ako. Oh. Oh. Lalakad ako. Diba? Ang sabi mo, thank you Lord. Nakalakad ka nita. Hindi ka ba nilakad? Thank you Lord. Hallelujah. Guys! Hallelujah. Ito, lumalakad na guys. Second session pa lang guys. Ayan. Lalakad ako. Nangilabot ako sister. Hallelujah. Ang galing na Lord Hallelujah. talaga. Diba? Kasi manak mo. Malakad ka na. Mali. Liliw ka. Mali yun. Ngayon, banyak kayo na. Kaalalay ka. Ayan. Ayan guys. Oh, ano ah? Ah. Sabi mo, thank you Lord. Thank you, Lord. Thank you sa asawa mo. Asawa mo. Alumin. Sa mga anak mo, yung sponsor mo. Oo. Ayan, sa... Ano pa naman ako dalawa? Hazel lang po, Aileen. Ano pa? Hazel, tsaka Aileen. Hazel, shoutout sa'yo. At Eileen, lalakad din po yung tatay ninyo. Salamat sa pagtitiwala kay Moderno Mang Kempeng. Amen. Ito, isa naman pong ating mapapagaling na naman dito sa district ng Pandakaki. Ayan. Sa lahat ng mga Pandakaki, manood naman kayo. Ayan. Sige po. Lalakad din po na yan. Lalakad natin. Aalalay ka, luluklok. Nakalala din. Yan. Okay? Nawa. Thank you, Jesus. Okay. Hallelujah. Nakita mo, hindi pa siya lumalakad dati, di ba? Ang tabayan. Kaya ngayon, halina eh. Hindi ka na. Yung sinasabi ko sa Brad, di ba? Yan ang makapangyarihan ng Diyos na buhay. Di ba? Yan guys, so nakapangilabot. Talagang totoo talaga ang Diyos namin buhay. Amen. Namin sinasamba. No, kasi po, 2 session pa lang, nakakita niyo naman, lumakad na si Kuya Bong. Di ba? Dati, nakakita namin. Panoorin mo to, Lovely, panoorin mo to. Panoorin mo tong nakasalubong natin sa highway, naka-wheelchair. Yung wheelchair mo, ipapahira mo sa iba yun, ha? So ngayon po, nakakatuwa. Andang matutuwa ko dahil nakakalakad ka na. So magbe-birthday ka, mag-birthday ka, magiging maayos ang birthday mo. So hindi mo gumaling ka, yung faith mo mawawala. Gumaling ka dahil sa pananampalataya mo. Amen. Tanda mo ha. So maniniwala ng mga tao na may Diyos tayong buhay. Hindi naglalakad ka na eh. Yan din po ba siya wala ako. Kaya ka magtiwala masyado. Medyo practice mo yung practice mo. Bata ka din anak na. Kasi tagyawata mo kasi, dito yung gyawata mo kaya ka, papasikat pa kayo kahit, budget na pa. Yeah? So, Lotion, kain kaya ka na eh. lotion. Wala ka, itakaray ka kayo. Yung ano ka, kain. Laro na eh. Ano nalaro ba? Tsura ba? Naku ba? Kahit kakanitan eh. Yan, o dito ka ate. Dito ka na pagkanangalis dito sa ano na. Alam mo, sabi nga ng Panginoon Diyos, mapalad yung mga taong naniniwala kahit hindi nakakita sa akin. Sabi niya, kung mga ibon sa parang ay pinakakain ng Diyos, tayo pa kaya mananampalataya ang mga taong naniniwala sa Kanya. So dumaan ka lang sa testing kuya, pag gumaling ka na, huwag pagsigaw ka rin sa inyo sa church niya na gumaling ka. Ha? No. O, testimony ka. Na nakasulubong ko si Mang Kempeng, ginamit ng Lord sa highway. O kumakain sila ng lugaw. O siyempre meron pang tinatawag na pag yung pang, di ba, kung hindi pumayag yung mga anak mo, halimbawa, hindi sila pumayag, at least pumayag sila. Sabihin tayo na kalooban ng Diyos. Hindi natin sila inaano. Siyempre kalooban ng Diyos yun. So ngayon, relax natin itong mga ito mo. Papasok na po tayo sa massage therapy. Yung kanina po physical therapy yung gumagawa ng exercises. So yun po yung ginagawa ko para speedy recovery ko. Kasi po marami nang gumaling dyan.
Kumbaga sa ano, pasampu ka na yata. Oh, ha? Yan. Mga pa, dito sa may District 15, yung bayaw ko, Kwi Family, shoutout sa inyo dyan, ayan. Yung bayaw ko dyan. At kay yung aking landlord, si Ate Joy, yan, Gomez, sa inyo. Mabait itong landlord ko ito, mas na malilit si Mang Keping, laging mabait eh. Sa iyo, Joy Gomez, ang aking landlord dyan sa may District 11. Shoutout sa iyo, mabuhay ka itong yung pamilya, yan. Siya din pala kay Brother Bong, ito ang kapatiran to. Si Brother Dong. Itong pesto niya, yung bicycle shop dyan. Sa may 7-Eleven. Yan. Si Brother Dong. Ayan. Kay Karin Dong. Kilala mo si Dong? Dong? Yung bike? Gumagawa ng bike? Ang gumagawa ba? Oo, kilala mo yata yun eh. Ayan. Kanitasik pa na ako Oh, yeah. kaya ano na yung magpasabihan. Mga 6 months na yan advance. Mabilis lang ito kuya. Mga ilang buwan tayo mag-isama kuya. Kung birthday mo, di mo kumitahin? Bitahin mo ko siyempre eh. Hindi mo inimitahan niya. May pagkape lang ko si Pedro yun. So, ito po yung stroke niya. So, pati ito sasabay na rin po kuya. Mabilis ka lang kuya. Kasi nakulangan ka lang sa speed recovery. Kasi mild stroke ka lang. Ang mild stroke ate, hindi pinapatagal. Magiging seryo. Tamad yata eh. Oh, sa mga lusong dyan, shout out. Sa mga lusong, alam ko si yung lusong na yan sa may ano, yung nanay niyan, naging customer ko. Tapos, tumira ako sa kanila yan. Kasi yung nanay niyan, yung mga lusong niyan, parang nanay ko na rin. Until namatay po yun, 80 pa niya, 80 plus. Sa tandaan na. Kaya yung nanay mo, natakaw, 97, buhay pa. Di ba? Wala nang patutunan ni Lord dyan. Sayang, ako dapat siya ng 100,000, no? 3 years. Yeah, pag napanood ko 97, baka naman yung manpad na kaki. Tulungan niyo siya na. Na-reject siya dahil Bisaya raw siya. Harap magtukod na kayo mo. Dardaw. Dardaw may. Saguliya. Kapal ka pa kay, kapal ka pa buto ka dito. Ay masakit ka. Wow, ay masakit. Kung kaya mo ito pang align, naman dislocating ka. Kaya hindi mga lang problema mo niya. Ne? Oh. At doon pa rin ko ba? Mumulita na. Tatawbal. Itupi. Tako bon. Lalakad na kayo. Tatawbal ka nito. Ne? Magsapatos ka pa, patos. Oh. Ano bang wheelchair? Wheelchair ka pa. Yung wheelchair mo ngayon, sabi ko maya kanya, pati lalakad na ka na eh. Kasi kaya ka magdepende eh. Kaya tatalpa ka, kaya pag tumatapak ka, tatlong paa mo. Ako kaya. Timid me. Ibig me. Sarang mo? Sige. Bukas. Sige. Yan talaga ng mga niya. Dali po. Galing niyo po yan. Hindi naman. Nakarepit. Mo sabihin to. Ano ba kanya? Galing ako. Pag gumagaling ako, gagaling ka. Huwag mong kukwestiyonin. Sabi mo, salamat sa Panginoon Diyos. Huwag mong talaga makahinga. Patsitin mo. Diniklar mo ito, brad eh. Kaya may diniklar. Salamat. Kaya di ka therapy tayo. Bakit tagaling? Patsikin na rin ka na eh. Ano ka yung faith mo? Yeah. Simple. Kamu tambah mati perempuan ini. Ada mau bunuh. Ipananya nanan lah. Ano manuming legendary Manolo? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136,
Gulit mo. Dali, ano ka kay? Ano ka? O yan. Ano ka ni masahin? Agod-agod dyan. O yan, mamasayan din yung gulo po. Agod-agod. Agod-agod ang dito. Kasi, yan naman tayo yung effect yan. O, Yung stock, agod-agod mo. Yung masama-masahe. Ito, mapakli ka, makakain ka uyak. Kung sobrang masahe. Epo manyaman, epo kahit. Agod-agod lang. Si stock yun. Kaya pag gina niya itong daya, hindi kita mabo. Kaya dapat yan mas basta. Ayan. Jesus. Special ng bata. Ano ko nang ulan? Siya ba mo? Pwede manaboy ni sister? O talaga ba? Pwede manaboy siya po. Para bumata ka, siyempre, may tinatang pambabata. Pambabata. Hindi po, pambabata. Ayan. Ito, tingnan natin yung face. Pipis. I-share mo ito, ate ha. Share mo sa mga. Panoorin mo yung YouTube, tapos meron doon share doon. Share mo itong vlog natin para maraming manood, maraming maniwala sa Diyos natin buhay. Hindi pa totoo eh. Patotoo ito eh, nakalakad eh. Thanks, Jesus. Wala Salamat. may dara, magpuri dara oh. Dar, amen! Eh, babae si 97 man ako, 70 ya mo. yun o. Dara, harus ito. Highly, salamat. Problem. Oh. Ay problem. O, sana. Sibigyan yan? Oo, kasha. Yung kama? Ha? Kabate? Ay. Pili na Luwan ako. tayo. Kaya ako kasi, kailangan ka ba? Kaya na. Sagad ka rin. Sagad ka. Let's go. Sagad mo. Yan. Diretso. Ito yung makikita nito. Sister, ikaw bubuksan. Sis, video mo kami. Sige nga mo lang. Video mo kami na yan. Dami na makakain. Diretso ka ba? Okay yung tanggain mo. Live. Tangga mo yung stroke. Okay nga. Ayan. Okay yung gamit stroke. Okay yung gamit stroke. Ine? Tomato. Ine? Ine stroke. Opo. Inimay na. Video mo ba? Ah! Hello, Walidar. How is your life? One, two, three, four, five, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Relax. Hup! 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 Wala ba? Lusog ka. Kaya, budak ka. Magkalita ba? Kalilwal. Ayan. Dali, diretso ka mo. Diretso ka. Diretso ka ba? Diretso nga Winnie. Diretso nga. Diretso nga. Yan. Pakilin mo, pakilin mo. Ma, di. Ito, kaganda mo na eh. Tama ka po na. Na. Sabagay, makapulma na ako, ano? Ako na yun eh. Makagitid ko. Bab, may ko tara, Bab. Baba mo yung kaya kaya, gaman. Gama mo baba. Baba mo yung da. Hindi ako tara. May ako kontra. Hindi mo kontra, baba mo. Lahat ng pasyente ko ba dumadaan ng ganyan? Kasi speed recovery program niya ba? Tuklet! Tingnan mo ito. Tukle may yan. Teka, mat. Ate ka kayo nga dyan. Gas ka mo. O, O, one. Be. 1,
3, Yung may gagawin na 5, Gawin mo ulit. 7, Whoosh! 8, Ano ko? Kasi yung balakang mo. Balakang. Tas may balakang. tas may Tas ano may balakang mo. Tas may balakang. 1. Kasi may sisipitan. Tas may mo. Tas, Tas may. 1. Pulo. 3, 4, 5, 6, Hold. Gagawan na yan, Ali. Gagawan. Gagawan, tong 1-1. Malaw dyan eh. Kaya. Kaya may ketpal yan. Alam mo ba? Kahit ba ito tuwi? na, Kaya mo ito tuwi. Kalit tama na eh. ah, Baba nga na. Baba nga. baba mo rin daw. Wait, atas. Kaya kung matirap, ingay ka rin. Kaya dumang camping eh. Kaya ba? Ingay ka rin. Wah, ba? Ano ba yung camping ba? Kaya ka naulo. Kaya gagaling na kasi. Ati malasakit. Kung ating Lord na eh. Nandaan mo. Yung mati sugar na eh. Ay, kaya masahid. Kaya tahong talaga. Kaya masahid. Ito kita na eh. Kung tamong tilbalin. Ito kayo na eh. Oh. Happy na. Bilis, Lord. Ting mama. Balik ba? Magbaba ako eh. Ayos ba? No? Tapos, Nag-give up na ako, di ba? Naman. kablo natin. Sige ba? May tayo magubo siyempre. Magubra ka tayo. Tayo mo itong sunod ha. Ito. Ah, Yan. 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 Okay ba? Patata na yung patda na. Patya ka. Parang laki. 1, 2, nagyo pa. Hindi na. 3, nagyo mo yan. 4, 5, nagyo mo yung 5. 6, nagyo mo. Okay pa? 7, 8. Sabi mo, stop na na eh. Stop na. Ano nga masasabi eh. Laman ko. Umuya. So guys, ito yung aming full therapy ni Kuya. Ayan. Ito yung video namin si ate. Kawin na. ano po? Ayan. Kawin na Kuya, kawin na. Yan. Kawin na. Hello. Kasi na natin.